Here. Kumain ka na? Ay, bata dito. Asan yung program niyo, sir? Dito po ako. May 777,000! O, di ba, bongga? Mag-start na po tayo. Kompleto na ba yung 777? Check natin muna kung kompleto na sila. Tapos, pag kompleto na, start na tayo. Ano po? Ayan. Sino gusto ng mali? May tinta kaming mali. Ayun o. Gusto niyo ng mali? May 7 flower. May 7 gifts. May 7 cakes. May 7 candles, 7 balloons. 7,000. Mahina ito si daddy, si papa, at si mama. 7 balloons, 7 cakes, 7 candles, 7 gifts, 7 flowers. Walang 7,000. Nabawi nyo sana yung pang-lechon nyo. Hello. Ayan, check natin ha. Mga kids, hello! Hi! Hello! Ayan, okay, ready na kayo? Ayan, ready na sila. Ayan, bakit tayo nandito? Ano ang meron? Kainan. Ha? Anong meron? Birthday ni? Cinderella. Ay, Erika. Asan si Erika? Anong doon? Saan? Saan? Ayun, nandun, nagbibihis pa siya. O, habang hinantay natin siya, check muna natin yung mga... Tapos na siya. Asan? Yung 7 flowers. Si Papa. Asan si Papa? Yung nandito kanina, yun yung Papa, no? Si Jumong. Asan si Jumong? Kuya, ikaw. Si Andre. Andrada? Ikaw yun? Present, sabihin niyo lang, ha? Si... Ano ba to? Ang gulo-gulo. Si, ano to? Ash. Hashtag? Ano ba? Sinong pangalan nito? Ikaw yan? Ikaw pala yan. Pumuputi ka, ha? Si Jefferson. Ayun, di mapayat. Si Joshua. Joshua Ross. Siya ba? Hoy, dito ka marap. Yan. Si Kendrick. Ano po? Kayo na po dito. Medyo. Kenchin po, Kenchin. Yan, kompleto yung 7 flowers natin. Tapos po yung 7 gifts. Jillian. Si RB. Wow! Taas mo na kamay mo. Di na may kilikili mo. May lupa na kayo. Patituluhan mo yan, ha? Si Carl Andre. Andyan? Si Andre, si Carl Andre. Saan? Yan sa labas? Si Carl po. Saan yun? Wala, yun pala siya. Si Catherine Lorenzo. Ayun. Saan yun? Hindi ka makita, ngitin mo eh. Si Raisa. Pumayat si Raisa. Si Althea. Absent pa po. Si Jefferson. Alteron. Ikaw na naman. Si RP. Lorenzo. Jepian. Huh? Raisa. Ayun ulit. Si Julian, mapili ba to? Ikaw yan? Bakit wala nang Juliana? Hindi naman, Julian lang. Walang A, Pagalitan mo yung mapili ka ba? Mapiligan ka. Si Bumatay, sino ba to? Anong pangalan nito? Ha? Oo, yun na yun. Si Chami.
Chami. Wala, absent. Dalawa na yung absent. Si Jonali Soliman. Ayun. Oh, may lupa ka na rin. Si Ayam. Ikaw yan. Tapos, si Janaira. Ganda ng pangalan ng bata na to. Kawawa naman, ang haba. May iya pa. Hagnela. Hagnela ba to? Hagnela. Andyan? Ay, ikaw yan! Ang laki mo na, ha? Shayan. Shayan ba to? Shayan? Saan si Shayan? Ayun, o, di ba? Lit-lit niya rin. Hindi kayo nag-Jennifer. Si Raven. Raven! Yoo! Hi! Ganda-ganda mo naman! Anak niyo po yan? Saan nanay niya? Kayo po yung nanay? Malayo sa ina. May joke lang. Mabatuin na ako dito. Ganda ng anak mo, te, ah. Ano lang, nawala na tuloy ako sa lababo. Sino na yun? Ano nang pangalan nun? Ano nang pangalan niya? Si Raven. Ayun. Si Nicole. Nicole. Wala absent? Tatlo na? Sige. Yung mga absent mamaya, darating din yan. Huwag kayo mag-alala. Yung 7 candles po natin, si Maria Teresita Abuela. Asan po siya? Ikaw po yan? Ikaw na naman. Pinakyaw niya na mag-ina. Si Clea Madueno. Saan po yun? Saan po? Ha? Ay, siya yun, ay. Malabo mata mo, parehas ako. Si Jo Marie. Maraming pera to. Si Adrian Balesteros po. Malabo nga kasi mata ko, kayo na dito. Oo nga, Arian. Wala namang, hindi naman Ariana, Arian lang. Arian. Kayo po yun? Ariana po ba talaga? O, paglitan niyo gumawa nito. Walang A. Si Armando. Ano? Ano pong pangalan niya? Andyan po ba siya Armando? Saan po yun? Kayo po yun, sir? Ay, hindi po. Mukha ni Kuya John siya na. Si Pepe! Saan yun si Pepe? Ikaw yan? Hindi naman mo ano. si Ron Kier ba ito? Ron Kier? Andyan po? Absent! Yung mga absent po, kung yung adult po yun, papalitan po ni mami o kaya si daddy para po makompleto yung 7-7 natin. Ayan, asan na po si... Sa mga kids po, yung mga kulang, ihanda rin po natin yung pamalit natin ano po para kompleto po yung 7-7-7. Ayan, naiinip na ba kayo? Wala pang go signal para mag-start tayo, ha? Kaya... Kung maiinip man kayo, nagugutom na ba kayo? Lilipas din yan, hintayin nyo lang. Ha? Nasaan na ba yung... Paano ba itong gawin? Tugtugation. Paano ba ito? Tugtugation daw. Nawala. Ninakaw. Taga rito po kayong lahat. Sinong galing sa ibang bansa? Sinong taga-tayog? Taas ang kamay! Taga-tayog silang lahat. Yung mga nanay natin, taga-tayog din kayo? Okay.
Wala akong galing sa malayo? Dad, bigyan mo lang ako ng go signal. Start na tayo, ha? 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 Ay, may pakuan! Nalulun! Ayan, o. Sabi ni Mami, manganganak na siya. Ay, ano ba yan? Sabi ni Mami, mag-start na daw tayo. Ayan. Hello sa inyong lahat. Magandang hapon po. Lalo na po sa mga kids at sa mga mami nandyan. Mga tatay yan, dyan nasa likuran. Pa! Yan ba dito? Ayan, siyempre mag-i-start na lang tayo, sabi ni Mama. So, mga kids, anong meron ngayon? Birthday ni Erica. Ayan, Ate Erica, hindi ka na dito. Baba ka na dito. Ayan, palakpakan niyo naman si Erica. Diba? Ang ganda-ganda ni Erica, kasama si Daddy. Baka madapa, dahan-dahan lang. Dahil dalaga na siya. Ito ka, dalaga. Dalagang bukid. Ayan, terno na sa upuan. Ipit, ito lang. Ayun! Ayan. Hello mga kids! Napanood niyo na ba ako dati? Hindi pa. Sinong may kakilala sa akin? Nakakakilala sa akin? Wala. Ayan, mabuti naman. Okay, ngayon, birthday ni Erica. Sabay-sabay niyo sasabihin, Happy birthday, Erica! 1, 2, 3, go! Happy birthday, Erica! Walang energy. Lagay niyo ng energy. Happy birthday, Erica! Yung malakas, go! Happy birthday, Happy birthday, Erica! Mas malakas! Ayan, bibigyan ko nito yung pinakamalakas. Okay, 1, 2, 3, go! Yung pinakamalakas! Ayan, gutom na tong mga bisita mo. Ayan, dahil birthday ni Erica, bago tayo mag-start, magdarasal muna tayo. Marunong ba kayo magdasal? Sino hindi marunong magdasal? Aba, walang marunong. So, lahat kayo marunong magdasal. Ilocano kayong lahat? Ha? Karag-karag tayo, ha? Sige. Okay, tayo tayong lahat. Anong ginagawa pagka nagdarasal? Nakatayo. Tapos, tayo na kayong lahat. Yung hindi po tatayo, mabubuntis. Ayan, tawagin na po natin si Pastor para mag-lead ng ating prayer. Si Pastor, ano nang pangalan ni Pastor? Pastor Nick, and good afternoon po. Okay, mga bata, bago tayo mag-start, manalangin muna tayo, no? Para pinisyonan ng Panginoon yung birthday celebration ni Erica. Siya ang celebrator para sa hapon ito. Kaya atin pong ipagpasalamat sa Panginoon dahil siya po ay kanyang kaarawan po, ikapitong kaarawan ni Erica. Kaya tayo po natin. Okay. So tayo po natin ay yumuko at manalangin. Panginoon Diyos naming Ama, sa hapong ito, narito kami ngayon sa iyong harapan na nagpasalamat po sa iyong kabutihan. Lalo na po sa oras to, sa araw to at sa oras to, Lord, sa celebration po na gagawin po ngayong hapon para sa kaarawan ni Erica. Lord, aming dalangin po na patuloy pong bendisyonan ang batang ito, Lord, sa kanya pong ikapitong taon, O Diyos, na binigay niya po isang pagpapala. Nanawa, Panginoon, sa araw nito ay pong ibigay o Diyos ang patuloy na blessing po para kay Erica. At hayaan niyo po, Panginoon, na sa araw nito ay kanya pong, Lord, dito po magsimula ang kanya pong, Lord, kasiyahan, enjoyment sa kanyang buhay, Panginoon, sa kapitong taon po niya, Panginoon, na nawa sa hapon ito ay kanya po madama ang kagalakan po Diyos na meron po siya dahil po sa inyo pong blessing na binigay sa kanya. Pagpalaan niyo po, Panginoon, lahat ng kanya pong programa ito at sa higit sa lahat po yung kanya pong Lord, matatanggap na blessing na mula po sa inyo. Pagpalaan niyo po siya na lumaki po siya na
may takot sa inyo. Pagpalain ko rin, Panginoon, na siya po lumaki na, Lord, nakakilala sa inyo upang patuloy po, Diyos, na meron po siyang, Lord, lakas na spiritual mula po sa inyo. Ngayon pong araw ito, Panginoon, patuloy niyo po, Diyos, na idaloy po ang Lord blessing po sa kanyang physical na pangatawan. Bigyan niyo po siya ng magandang kalusugan, Panginoon, ng kanyang buhay, Panginoon. At higit sa lahat din ang kanya pong Lord spiritual life niya. Patuloy po, Diyos, na ito po Lord, lalo pong gaganda, Panginoon, sa dating na Panginoon. Lord, patuloy pong tulungan mo rin sa kanyang pag-aaral. Si Erica, patuloy po siya mabigyan ng knowledge and wisdom. Lord, Lord, ma-maintain o magkaroon pa ng progress ang kanyang pong pag-aaral. Lord, I bless you po sa lahat ng area ng kanyang buhay, physically, spiritually, materially, financially. I bless po rin, Panginoon, ang kanyang pong family, maging kanyang parents, ang father niya, ang mother niya, Panginoon. I bless you po sila, maging kanyang kapatid, Panginoon. At ganoon din po, Diyos, ang narito ngayong hapon na nakita mo po, Diyos, sa gawain po sa kanyang kaarawan. I bless you, Panginoon, ang lahat ng kanyang mga bisita, mga bata, Panginoon, na narito kanyang kaklase, o lahat ng bisita po, Diyos, na mayroon pong bahagi marahil sa programang ito sa kanyang pong celebration. Lord, I bless you po sila. Kaya, Lord, muli, salamat po at sa taong ito na inyong ibinigay sa kanya. Itong taon, Panginoon, salamat po. And may your blessings of God be upon her right now, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Thank you, Lord. And this is what we ask, O Lord, in your name, in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Okay? Ayan, maraming salamat po kay Pastor Nick. Ayan, okay. Sinabi na bang maupo kayo? Pinaupo na, tayo muna kayo. Ayan, tsaka kayo maupo. Ayan, may nadaya akong isa. Ayan, okay. O mga kids, kakantahan muna natin si Erica ng... Ay, gusto ko. Sexy. O, sabot na. Ayan, kakantahan muna natin si Erica ng birthday song. Ayan, siyempre, tawagin natin yung mommy and daddy niya para kasama niya si mommy and daddy. Si mama at saka si papa. Mama and papa. Come to papa. Mama, come to papa. Papa, come to mama. Okay, ready? Sabay-sabay. Sabay-sabay tayo, ha? Ayan, okay, ready? Happy birthday to you. Tayo po, ikaw, ano, ayan. Ayan. Kanta kayo lahat. Sabay-sabay. Happy birthday. Happy birthday. Iwas malakas. Hindi ka marinig. Iwas mabilis with matching palakpak. Oh! Happy birthday! Okay na? Sama! Iwas malakas! Happy birthday! Happy birthday! Oh, once more! Malakas! Happy birthday to you! Sama! Happy birthday to you! Mami, dito po ano? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan, okay, palakpakan naman natin si Erica, si Mami at saka, si Mama at saka si Papa. Ayan, asan po yung kapatid niya? Saan po yung kapatid niya? Anong pangalan po niya? Si Kuya Jumong. Wala na po, sila pong dalawa lang. Sino po? Ayan, halika dito, ading. Ayaw niya? Ayaw niya dito? Sige po. Mamaya anong sasabihin mo sa mga bisita mo? Sa mga bisita mo lang muna, ha? Mamaya na yung wish natin kay Ate Erica. Ayun, welcome po lahat. Salamat po sa pagpunta nyo ngayon dito. At naging masaya po yung anak ko. Antipid, yun lang po. Okay na po. Pero usog. Papa, ikaw, halika na dito, Papa. Ikaw naman. Ayan, palakpakan nyo naman yung message ni Mami sa inyo. Ayan, dahan-dahan lang daw pagkain ng spaghetti. Joke lang. Pa. Magandang hapon po sa lahat, sa mga kaibigan, kumpare, o kaklase sa aking mga anak, teacher, maraming salamat po. Kayo po'y dumalo at nandito ngayon. Sinamahan nyo kami sa celebration ng aking anak sa ikapito. Ako po'y nagulat, baga di ko po alam na kami makapaghanda kasi
siya po ang parang nangimbita. Di namin alam na sinabi niya sa mga kaklase niya, sa teacher niya, ganito, ganyan. Eh, nagulat na lang ako pagdating dito eh. Wala kasi ako mga 2 months yata ako nawala o 3 months. Pumunta ako ng Bisaya. Eh, pagdating ko, gano'n lang. Medyo masakit sa bulsa. Pinagbigyan ko yung kagustuhan ng anak ko dahil siyempre bilang isang magulang bigyan mo ng kaligayahan o kung saan maligaya yung anak mo, kailangan suportahan mo sa lahat ng bagay. Bagamat medyo may kakulitan, pero nandun pa rin yung pagmamahal niya bilang anak. Nandun pa rin yung pagmamahal niya bilang anak. Kasi minsan tong batang to eh medyo napaka-salbahe. Hindi natatakot sa akin, sa mama lang niya. Kasi spoiled sa papa. Kaya happy birthday anak. At sana marami pang birthday darating sa buhay mo. Mahal na mahal ka ni papa. Palakpakan naman dyan. Oh, iiyak na yan. Iiyak na yan. De, joke lang. Okay, ganito gagawin natin kilala niyo na ako? Okay, pakilala mo na ako. Ako si Kuya Pepot. Anong pangalan ko? Hindi dugyot. Pepot. Anong pangalan ko? Kuya Pepot. Ayan, at syempre yung kapartner ko naman, si Ate Kengkeng. Si Ate Kengkeng. Anong pangalan niya? Anong po Kengkeng? Kengkeng lang, ha? Anong pangalan niya? Si Ate Kengkeng. Ay, may partner pa akong lalabas mamaya. Andun, nasa CR lang kasi ang daming kinaing lechon. Ayun, lalabas na siya mamaya. Okay! Si Ate Kengkeng at saka si Kuya Pepot. Okay, ganito ang gagawin natin, ha? Unahin natin yung, ito na yung partner ko, si... Anong pangalan mo na? Nakalimutan ko, eh. Ano na pangalan? Okay. Sabi ko. Pasensya na kayo. Ako nga pala ang partner ni Kuya Pepot at ni Ate Kengkeng na si Kuya Kilabot. Okay, ano pangalan ko? Kilabot, hindi Chilabot, ha? Asawa yon. Okay, sigaw niyo, Kuya Kilabot. Ulo, ang bukas nyo naman. Okay, palakpakan naman dyan. Yehey! Kuya Kilabot! Ayan, okay, Kilabot, Kebot, doon po na kayo. Ayan. Ganito ang gagawin natin, kasi meron siyang 777. So, Ate Kengkeng, doon na lang ikaw. Tapos, iipunin mo yung mga tatawagin ko ron. Tapos, yung mga kailangan natin, ibibigay ni Mama at saka ni Papa. Okay. Ayan. Tatawagin ko isa-isa. Unahin natin, syempre, ang 7. Unahin po ba namin yung nakalista rito? Okay. Unahin natin yung flowers. Kasi yun yung nandito yung nakauna. Sundin na lang natin yung program nila. So, Okay. Dad, ay Papa. Where's flowers pa? Papa. Where's flower? Where's flowers? 7 copy. 7 coffee? Wala! Last daw yung flowers. Unahin natin yung 7 gifts. Okay. Okay, 7 gifts muna tayo. Okay, ang 7 gifts natin, si Jillian. Andito na? Dito tayo? Sardinas? Ano ba to? Cardenes. Ayan, 7 gift. Ayan, Ate Kengkeng, hawakan mo lang sila dyan. Huwag mong pakakawalan. Isong muna. At syempre, ang susunod si RB. Okay. Where's RB? Si Carl Andre. Si Catherine, si Raisa, si Althea, si Jefferson. Ayan. Yes. Ayan, punta kayo dyan kay Ate Kengkeng. Yehey. Pila lang kayo. Ayan, sige, pila lang kayo dyan. Yung mga may regalo, may lechon. Yung walang regalo, spaghetti lang at saka pansit, ha? Joke lang yun, joke lang. Ayan, okay. Okay na, Ate Kengkeng, kompleto sila? Complete? 6. So, kulang. Sino ang wala dyan? Asan si Althea? Wala? Okay, Sab. Salit. Sino po ang sub? Paltan na. Paltan na ni... Ito. Si... Ate. Ano pangalan mo na? Ha? Sige, punta ka na doon, Ibiang. Ano ba? Sige, basta yun. Yan. Okay, kompleto na. Okay, ganito ang gagawin ni Ate Kengkeng, ha? Kung ano yung gagawin ni Ate Kengkeng, gagayahin nyo lang, ha? Kukunin nyo yung gift. Ate Kengkeng, hawakan mo muna yung gift, kunyari. Tapos lalapit ka kay Erica.
Tapos, wag mong idudulgol sa mukha, iaabot mo, hindi gano'n, wag mo ipapalo, ha? Iaabot mo, tapos babatiin mo siya ng Merry Christmas. Ay, happy birthday pala. Happy birthday, Erica. Sige. Ayan. Mag-wish ka, wala kang wish. Pwede rin mag-wish. May wish daw si Keng Keng. Oo. Sana paglaki niya. Sana may takot siya sa Diyos. Oo, paglaki niya. Okay. O, ganun lang gagawin niya, ha? Okay? Okay, ladies and gentlemen. Our 7 gifts. Unahin na natin ang ating, siyempre, yung una, si Jeline. Jelian ba? Jeline? Jillian. Jelian nakalagay dito. Okay, palakpakan natin si Ate Jillian. Okay, So, palakpakan ka naman dyan. Ano sasabihin mo kay Jelian? Happy birthday, Erica! And then? Sana maging mabuti kang bata at may takot ka sa Ba't Diyos. masama ba siya? okay, picture Ayan. po. Oy, partner, anong sasabihin ni Erica? Amin. Thank you. Say thank you, Erica. Ayan. Thank you. Ikaw, ano masasabi mo? Wapo ka ha, feeling mo, birthday mo. Girl, sino po? Okay, next! Picture mo. Picture, may picture po ba? Hindi, may video tayo. Ayan, live tayo ngayon sa ABS-CBN Channel Happy 7. birthday, Erica! Happy birthday, Erica! Wala na? Ayan. Erica, ano sasabihin mo? Thank you. What? Ano pa? Ayan. Sige, next na. Hindi ko na tatawagin pangalan. Sunod-sunod naman na sila. Ano pa? Wala na? Happy birthday, Erica! Oh. Bingi lang, bingi lang. Isa pa. Wala daw wish. Shy type. Ayan, ate. Wow, ganda. Wow! Ang ganda naman ng kulang buo nyo. Sinuot mo. Happy birthday, Erica! Ano wish mo kay Erica? Wala. Sige, upo ka na ha. Thank you. Next! Wow! Happy birthday, Erica! Musiga ah. Tanongin pa ni Robin ta. Oo. Partner, alam ko yung regalo niya. Batas eh. Alam ko yung regalo niya. Hotdog. Hindi. Panghalo ng mari yan. Oo nga, no, pang... Okay! Yes! Okay. Ano na sabihin mo? Happy birthday, Erica! Ayun. Yes. Bless you. Ano sasabihin ni Erica? Yes, ang proxy. What's your name, baby? Giselle, Okay. happy birthday, Erica! Diyan ka nakatingin sa kuko mo. Okay, asan yung mga 7? Okay, pwede tayo Balik kayo dito. mag-pictorial. Balik. Tayo kayo lahat ng nagbigay ng gift sa kanya. Lahat na nagbigay Ayan, ng gifts. picture Dito tayo. Pictorial tayo. One shot and then one walkie. O, dito tayo. Ayan, sige. Asan yung camera? Video nga lang, partner. Ayan, okay, nanay. Ay, kayo po yung camera. Hindi, Ayan. ayun o. Ay, ano ka O, live nga tayo, ABS-CBN Channel 7. Ayan, okay. Ready? Ayan. Smile. Compress tayo ng konti, baka hindi kasya, ha? Oo, usog mo siya, hindi ka siya dyan. Ready? Smile tayo. Ready? Ha? 1, 2, 3. Okay, okay. Alright. Okay, thank you sa mga 7 Ayan, gifts. okay. Welcome naman natin our 7 gifts. Alright, rock and roll. Okay, sunod natin. Ang isusunod natin ay ang 7 balloons. Time prepare for 7 balloons or 7 cupcakes. Okay, 7 cakes. Okay, get ready, 7 cakes. May invitation po ba kayong lahat? May invitation po kayo? Ay, iniwan nyo. Alala. Ha? Meron po, ayan, okay. Naiiwan. Okay, next natin ang 7 cakes. Cupcakes. Cake nga lang nakalagay rito. Marunong ka pa sa program nila. Naiiwan na din yun. Sige. Okay. Si RB. Asan si RB? Ayan, punta kayo kay Ate Keng Keng. Wala bang juice? Si Lorenzo. Wala bang juice? Si Dakasin. Ayan yata. Ano ba yan?
Hindi ko pa ano yung pangalan doon. Nakasin ba to? Ikaw yun? Ano ba yung pangalan mo na? O sige, last siya. Ha? Last siya. Jeff yan. Jeff yan. Jeff Ann. Oh, Jeff Ann. Jeff yan. Si Jeff yan, si Riza, si Julian, si... Ano ba to? Si pumatay na to. Sino to? Ano to? Irich ba to? Irich? Irich po? Average, bumatay. Irich bumatay. At saka si... Sino to? Oh. I-isum mo para makita. Hindi ko naman makita eh. Si Chummy. Chum Chum. Chumi. Si Chummy. Chummy Chummy. Wait, kulang. Ilan kulang? Dalawa. Dalawa. Oh, proxy. Ayan yung maganda naka-orange. Pwede po siya mag-proxy. Oo, ayan. Halika rito ganda. Dali, sayang naman yung ganda mo. Sayang yung suot ng saya mo. Tapos yung isa, ayun yung ano. Ma, pwede po yan yung anak nyo. Okay na? Okay na. Ayun. Okay. Siya mag-proxy, ha? Okay, ladies and gentlemen, 7 cakes. Our first 7 cakes natin ay si RB. Si RB, yun na. Okay na yun. RB, where's RB, RB? ayan. Happy birthday, Erica. Oh, thank you. Ayun yan. Nandito ko sa next. Happy birthday, Erica. Hey, Happy birthday, Erica. ikaw. Ano po ka? Buka nga. Ano ka rito? Happy birthday, Erica. Tingin ka sa kanya. Happy birthday, Erica. Ayan. Okay. Birthday mo ba? Sa birthday mo na ikaw dito magdi-display ha? Next. Happy birthday, Erica. Thank you. Ayan, si Tata. Oh, diba? What's your name, baby? Happy birthday, Ano pangalan mo? Ano pangalan mo, ganda? Arvin. Arvin. O, sige ha, sabihin. Ano sasabihin mo kay ate Erica? Happy birthday, Ate Erica. Yehey. Abot mo na yan, ha? Saka na i-juice ka mo. Next! Wow! Ito lang pa naman natin ng pag-issues. Well, thank you sa dalaw. Kahit dito pala. Abot mo sa kanya, ha? Happy birthday, Erica. Wow! Okay, nagwawala si Manong. Hindi na tisod lang. Okay, nasan yung mga 7 cake natin? Okay! Cupcake. Palakpakan natin ang 7 cakes natin. At picture tayo sa mga 7 cupcake. Come on. Ayan, si Erica bundat ngayon sa cake. Oh. Nagado. Ayan, lapit kayo dito yung mga 7 cupcake or cake. Dito tayo. Lapit niya, lapit. Yung mga maliliit sa harap, yung mga malalaki ay sa likod. Let's go! Sama ako dyan. Oh, o niya. Tikit tayo ng konti. Andito na po si Irish. Tikit tayo. Smile! Ayos. 2, 4, 6. Good job. Next. Mana? Oo nga. Okay, next! Ang susunod natin ay ang 7 candles. Ayan. Yes, may balloons. Balloons muna. Okay, asan ang 7 balloons natin? Get ready, 7 balloons. Si Jonalyn Suliman. Jonalyn Suliman, si Aya. Si Aya. Asan si Aya? Ayan, ready na kayo dyan. Si Janaira. Si Hagniela. Si Shian. Zian. Si Raven. Si Nicole. Ayan. Okay, 7 yan ha, 7. Ayan, get ready. 7 balloons. Punta kayo kay Ate Kengkeng. Lapit lang kayo kay Ate Kengkeng. Iayos niya kayo. 4 pa lang, kulang pa ng 7. Ay, kulang pa ng 3. Ayan, asan pa yung 7 balloons natin?
Ayan, umahabol. O, diba? Dalawa po sila. Kulang ng isa. Sino yung wala? One proxy. Sino po yung wala? Mami po, sino po pwede mag-proxy dyan yung mga anak Asan si niyo? Mama? Mama! So, Ayan, sino po pwedeng maging proxy? Ayan, si, ayan, sige. yun yung nagpapapadyak. Yun o. Ayan. Ayan, sumapit sa tansi. Ayan, pwede po siya mag-proxy sa balloon, mami? Ayan, o proxy ka lang. O meron na, kompleto na daw po pala. Ready, pira. Okay, ready na tayo sa 7 balloons. Okay, 7 balloons natin. Unahin natin si Miss Joeling Suliman. Yay! Ayan. Happy birthday, Erica. Yun lang po. Dito ka muna sa likod ko. Uy! Dito ka sa likod. Okay, next. Si Aya. Si Aya Canela. Happy birthday, Erica. Thank you. Okay, next si Jainaria. Gugulo naman pangalan na to. Happy birthday, Erica. Thank you. Si Hadnela. Diba? Ang puti-puti na niya. Nagluto tayo niyan. Okay. Happy birthday. Happy birthday, Erica. Thank you. Alright, Sian. Si Ate Sian. Ito anak mo ba si Sian? Dahan-dahan lang punso. Diba? Happy birthday, Princess Erica. Oh, yes. Double name pa. Abot mo na yung balloon. Paulit mo siya, pabatiin mo ulit. Tinan mo, napaka-fluent ng kanya. Happy birthday, Princess Erica. Galing ha, parang tiya. Napakatatas ha, parang patatas. Next. Okay, next. Si Raven. Ayan, di ba? Si Raven, ang puti-puti. Parang nalublob sa sa Pasol. Happy birthday. Oh, palakpakan niyo naman siya, si Raven. Okay, next. Si Nicole. Happy birthday, Erica. Diba? Ang laki ng boses. Picture tayo mga chikiting. 7 Balloons. Mga chikiting, picture tayo dito dali sa mga natas natin. Lapit. What would I do without your smile? Join me in you taking me out. Yan. Okay. Sa harap. Harap kayo sa camera. Harap kayo sa magaganda nating camera. O, diba? Raven. Nasa si Raven? 1, 2, 3, smell. One more waki. Waki. Jump shot. Hindi siya nakikita. Buhatin mo na. Sige. Pa-baby way. Okay, ready? 1, 2, 3, smell. Ayan. Waki. Japan. Sagot sa kahirapan. Niya. Okay na? Okay na. Thanks. Ayan. Okay, dako na tayo sa 7 candles. Ayan, ang mga 7 candles natin. Gayak-gayak na tayo. Si Maria Teresita Abrera, si Clea Madueno, si Jo Marie Maraming Pera, si Adrian Balesteros, si Armando Gonzaga, Pepe! Tsaka si Ronkier. Parang gulo nito. Ayan, lapit lang po kayo kay Ate Kengkeng at iayos po kayo ni Ate Kengkeng. Asan na po yung 7 andyan na sa'yo? Yung 7 candles. Ayun, may dala kayong, may baon na kayo. Buti naman. Okay, Lighter meron sila. may lighter din sila syempre. Ayan. Dito po kayo kay Ate Kengkeng, dyan po sa harapan. Alright? Let's go. Okay, let's go! Teka lang, wala pa sila eh.
Asan yung mga 7 candle? Pila lang dito sa baba. Bababa na po kayo kung ayaw nyo pong masaktan dyan. Ha? Mama! Okay, kailangan po sa may sa 7 candle, may wish po tayo. Siyempre may wish. Tapos, Ayan, okay, ready? Ready na? Ayan, nangunguna po yung pinaka-sexy. Ayan na po ang mga binibining undas. Okay. Ready na? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Parang kulang. isa pa, sino pa nawawali? May nawawala po. Sino po yung nawawala? May missing po. Sino po? Ronkero? Si Ron. Andyan po si Ron Care. Ron Gagala. Andyan po ba yan? Si Ron Care? Roxy. Wala. Proxy. Ayun na, yung Yan. Yan, halika na mare. Oo, ka na magreklamo. Kandila niyan, hindi pwedeng sindihan yung cellphone. Oo, iabante mo silang konti, kawawa na may mga nasa likod. Abante po kayong konti at baka po masunog yung mga kutis nila. Okay, ladies and gentlemen, our 7 kingdoms. Mamumuna po si Maria Teresita Abrera. Palakpakan naman natin. Ayan, okay. Ayan, sige tita, mag-wish ka na kay Erica. Happy birthday, Erica. I wish you to be a good girl to your family. Tsaka dapat laging may kinig kay mama at kay papa. Okay? Happy birthday! Palakpakan naman dyan. Okay, Erica, ibublow ni Erica. Blow. Huwag niyong idublow. Hipan mo, Erica. Hipan mo. Hipan mo. Ayun. Palakpakan naman natin si ate. Si ate Teresita. O, di ba? Next. Okay, next si Clea. Si ate Clea. O, di ba? Ang ganda-ganda ni ate Clea. Malabo lang ang mata. Parang ako. Happy birthday, Erica. I wish a good health for you and sana lagi yung pang paputihin ang iyong pag-aaral. At sana panatiling maging mabuti lagi. Happy birthday! Maging mabuti ka daw. Masama ka siguro. Ayan, mamaya na po tayo mag-group picture. Okay, next. Baka naman natin si ate Clea. Okay, next. Si Jo Marie. Maraming pera. Kayo po yung Jo Marie. Ba't pangalan ng lalaki? Tomboy po kayo dati. Pero hindi halata. Hello, Erica. Happy 7th birthday. May God continue to bless you and your family. Continue to be a good girl and loving daughter to your parents. I wish you happiness and success. Happy birthday again. Dugo ang ilong mo dyan. Mali. Ito si... Ay! Ikaw na naman, ha? Escort yan eh! Patayuin mo nga sa gilid kasi! Escort ba yan? Oo, escort yan! Halika Halika rito, boy lang! Boy Nick! Ayan, okay next, si Adrian. Ariana. Arwana. O, yun na yun. Sawana. Hello, happy birthday, Princess Erica. Always be a good girl to your mommy and daddy. And aral na mabuti ha, and pakabait ka. Happy birthday! Sabi, mag-wish kayo, huwag yung pagalitan yung bata. Oo niya. Ayan, palapakan natin si Ariana. Next. Si Ariana ba yun? Si Armando. Ayan. Armando. Ayan, asan si Rogelio? Ayan na. May balakpakan naman dyan. Si Kuya Armando. Hello. Happy birthday, Erica. Mabait ka, pero dapat mas mabait pa. Yes. Wish you na maging successful ka sa pag-aaral mo, ganun din po sa pamilya niyo, and God bless. Okay, happy birthday. Alright, palakpakan natin si Sir Armando Gonzaga. Thank you. Diba? Last two. Okay, last two. Ayan, ladies and gentlemen, si Pepe! Ayan, alright. Ay, ito ha. Erica, maligayang kaarawan at sana'y marami pang
labi ang pangingitiin, marami pang tiyan na bubusugin, marami pang cake na hahatiin, marami pang baboy na lilitsunin. So, Erica, happy birthday and my best wishes to you. Ayan, marami pang perang wawasaki. Yun ang palakpakan niya. Pambihira yung Pepe. Ano pangalan mo, Ateng? Si Pepe, pati ako lilitsunin daw. Our proxy, please. Kathleen. Okay, ladies and gentlemen, si Proxy. Please, Kathleen Bernardino. Ano yung papilito na yun? Nakapulot na yung papilito. Oo nga. Happy birthday, Princess Erica. Always pray saka lahat ng pangarap mo ay matupad. Oh, yeah. Una pa kasuna. Okay, palakpakan naman natin ang mga 7 gators natin. Si Ate Teresita, si Ate Clea, Jo Marie, Ryan, Armando, Pepe, at saka si Proxy. Yan, okay? Picture tayo at saka syempre meron tayong ABS-CBN dyan. Live na live tayo sa ABS-CBN Channel 7. Lahat ng tita sa tabi ko, dali! Yung mga dalaga dito sa tabi ko, ha? Katulad ko. Lahat ng tita. Ready? Set, set! Nakikita dyan. Dito ako solo ko, di ba? Isa pa. Okay na ba yan, ha? Alright, perfect po. Okay, thank you very much. Ayan, palakpakan naman natin ang mga 7 gators natin. Okay, next! Susunod po natin, final, ang 7 roses. Yes. Okay, dito po ay sa rose po, isasayaw po natin yung ating birthday girl. Pero huwag niyo munang iiwan hanggat di pa tinatawag ang inyong pangalan. Okay, ang unang-una dito ay yung nasa huli. Ang last yung papa. Diba? Oo, Tama ba? Tama ba, mali? Tama. Okay. Pailista na, ipila na natin dyan si Kendrin. Ano ito? Kenchin. Betchin. Ayan, si Betchin. Si Pamenta. Ano ba yan? Si Bawang. Hindi. Si Kenchin, si Joshua, si Jefferson, si Ash. Ano to? Ashley. Si Ash. Ano to? Kasambak siya. Si Ash. Si Ush. Ay, si Andre. Ang gulo mo kasi! Ash Cardenas. Si Kenchin, si Joshua, si Jefferson, si Ash, si Andre, si Jumong. Si Putong, wala. Si Jumong. Asawa ni Putong. Jumong. Si Putong. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha? Walang bulaklak. O, pitas ka doon ng bulaklak ng ano. Ayan o. Ng malunggay. Wala siyang meron na. Ayan, ayan na. Okay. Ha? Hoy. Okay na. Isa pa, teka lang. Sige. Okay na. Kulang pa isa. Kulang ng isa. Asan si Daddy? Si Papa yung last, di ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Yung nasa huli si Papa. Oo. Walang bulaklak si Papa. Wala. Sige, kukuhan. Hindi, ipitas nyo na lang yan muna ng ano, ay malunggay. Already, set. Sige, hindi, ano na lang, ikunin na lang dito mamaya. Oo nga, sa flower base. Tama. Oo niya. Manso, tira. Okay, ladies and gentlemen, our 7 roses. Okay, dali lang, tatawagin ko kung sino mauna, ha? Teka lang, ha? Magpapatugtog tayo ng isang tugtugin. Ano na yun? Ano na papaganda, partner? Baby girl na lang. Okay. Ladies and gentlemen, our 7 roses. Ayan, nahin natin si Kuya Kenching. Anak ng hapon yan? Lahing hapon. Okay, balak na natin si Kenching. Ayan, sasayaw kayo, ayan, ganyan. Tuturuan kayo natin, Keng. Sana hawak, Keng. Ayan, kapag tayo nasasayaw, nakahawak ako sa puwet mo.
Joke lang po yun. Ayan, o, palakpakan nyo naman sila. Harap kayo sa camera, ayun, o. Ayan, alright. I turn to go. Something breaks. You would open the door. And into the Sige, mabagsak mo yan. Bayaran mo yan. Okay, ladies and gentlemen, palakpakan natin si Kenchi. Diyan ka lang, oh! Pakalis! Diyan ka lang. Sayaw ka lang dyan. Okay, susunod natin. Habang inahantay natin yung kasunod mong sasayaw, huwag ka munang aalis dyan kasi kawawa naman si Erica, wala siyang kasama, di ba? O, hintayin mo yung kasunod mong lumapit sa'yo, ha? Kung ayaw mo masaktan, okay? Okay. Okay, ladies and gentlemen, kasunod natin si Kuya Joshua. Joshua, ayan, ayan, o. Ayan, si Akat din yan sa stage. Ayan, okay. Kuya Kenching, usip po ba na? Thank you very much. Ayan, Joshua, sumayaw ka. Kung ayaw mo sumayaw, sisipain kita. Kanina, andyan ka, kanina ka ba dyan? O, sayaw ka na. Ate Keng-Keng. Tingin dyan ka na lang. Ayan, ganyan, o. Mahal ka, Joshua. Ayan, picture, picture! Ha? Ayan, Joshua, sumayaw ka. Uy, lakad diba ako? Joshua! Sayaw ka, Joshua. Ngayon o, ano no, gayahin mo to. Ngayon o, ganyan o. Yan, ganyan. O, sige, gayahin mo. Ito naman kasi parang sayaw biraos naman yan. Ginagawa mo. Okay, next! Joshua, dyan ka lang kung kaalis. Oh! Ayan. Sayaw lang kayo, Erica. Sayaw lang ka. Okay, next. Sunod natin si Kuya Jefferson. Jefferson. Oh. Where's Jefferson? Jefferson. Jefferson, ayan, di ba? At sexy lumakad. Jefferson! Dance! Ay, auntie! Hawakan mo siya, auntie! Yes. Tingin tayo sa video. Gerson! Yes. Ayos ba kayo na bagay tungkol sa inyo? Beauty and the Beast? Ayan po, ang sumasayaw si Kuya Jefferson. Palakpakan naman po natin. Pupuputi na po siya ngayon. Okay, next, 7th floor natin si Ash. Kuya Ash. Kuya Ash. Ayan. O, diba? Pag lumakad, parang si attorney lang. O, diba? Sige, attorney, banatan mo. Wait, tingin sa video. Attorney. Smile, para lang happy. Yan. Yan po mga 7 natin. Mga 7 candles, 7 gifts, 7 balloons, 7 roses, 7 cupcakes. Ayan po, napakasaya po ng mukha nila. Wala pong kalungkot-lungkot. Parang hindi naputokan. Oo, para po silang buto. So next. Okay, next. Diyan ka muna. Si Andre. Ayan. O, diba? Smile, Andre. Black na black, para ka lang makikipag-living.
Hindi ako makapuso. Ayan, ganyan. O, di ba? Good job. In the solar Ayan po sumasayaw ay si Kuya Ash. Ay no, si Undertaker. Naka-block eh. Si Andre. Okay, next natin si Kuya Andre. Andre ba? Dalo. Ito na Si Ash to? Si Andre. Si Ash. Tapos na? Tapos na rin. Si Jumo. Uy! Ayan na, si Jumo! Teka lang, ba't parang sobra? Bakit? Pang anim to? Ay, anim. Tama lang. Pito? Pangulo si Daddy. Eh, sino yun? Ha? Ano ba pangalan niya? Amilito. Jefferson. Sige, Manso. Ay, siya ba? Na-late siya, na-late. Oo niya. Wala tuloy tugtog kagugulo. Awit lang. Naubusan ng power. Hindi, Tali meron pa. ko Sige, ulit. okay. Okay na ba? Okay na. Sige, sayaw. Okay na pala. Ayan po, si Kuya Jumong. Siya ba si Kuya Jumong? Si Kuya Jumong. Ang kapatid ni Jumong. Hindi, joke lang. Yan po yung kapatid ni Erika. Kuya niya siya, kuya ni Erika. O, yan. Asan yung punso po? Asa dyan po po. Dito. Ayun, si Bunso, si Jumang. Ayan, yung lalabas po sa dyan, si Juming. Palakpakan naman niya yung magkapatid. Ayan, wala bang palakpakan dyan? Nalulungkot ba kayong lahat? Next! Okay, next. Okay, si... The Clouds versus Okay, si Butch. Ayan, Butch, lapit ka na Butch. Si Jefferson. Butch. Okay. Huwag mong re-wrestlingin, ha? Ayan, sige Butch. Sayo lang ha. Sayo ka na Butch. Ano niya po si Jefferson? Pinsan yata. Ha? Kaibigan, Butch, huwag mong niligawan yan ha. Ismail, tingin tayo sa cameraman, video man. Professional camera, video man po. Ayan, meron naman pong bulabog sa tabi ni Erika. Palasin niyo yan. Ayan po, nagseselos po yan. Raisa! Raisa! Selos ka, ha? Nagseselos siya. Alright! Isang buong tuktok. Ayan, okay. Thank you very much kay Butch. Ayan, okay. Siyempre, kay Daddy naman. Ay, Magpasalamat ka muna kay Butch. Thank you, Butch. Butch, bakit Butch? Butch. Ayan, okay. Siya Siyempre. yung tatay niya. Niluloko mo. Hindi. Okay, asan yung mga 7 rows? Mamaya, picture kayo ha, pero Siyempre. dadance muna si Papa at si Erika. Oo, teka lang. Hinahanap natin yun eh. Hindi na-download ko ba? So mamaya pa itong alas 6:30. Overtime na tayo doon ha. Eh, kasalanan nila. Bagal lang internet nila eh. Ayun, meron po tayong free wifi sa mga gusto pong mag-wifi. Ayan na. Ito po ang mabait nyong kapitbahay. Free ang wifi. Ang password ay 7-2. Yan. Mali yata eh. Ha? Kapit ba? Mali ba yun? Oo. Ano ba yung password doon? 7-7. 7-7. Oo. Yan. Okay, 7-7. Yan ha. Naintindihan niyo po ba yun? Pag hindi niyo naintindihan, tapon niyo na cellphone niyo. 7-7. Kaya password. Loading. Huwag muna kayo kumulik. Ang bagal eh. Loading lang. Wala yung dance with my father. Ayan na oh. Ayan na! Oh, eto na. Dance with my mother. Dance with my father. Ayan, o. Palakpakan niyo naman si daddy. Okay, please welcome Papa. Papa ni Erika. Ayan, nag-loading. Sakit. Huwag muna kayo kumulik! Ha? Eh, wala kang video eh. Yung video mo.
Oo nga, ano? Teka lang. Sure, ito. Mas maganda kasi ito eh. Yung ito ay ayaw malawin. Oo nga, Loading loading. nga eh. Ang dami videos. Okay na! Ay! Nawala! Oh, ha? Okay, after po ng sayaw ni Papa, pwede na po siyang mag-vlog. Ayan, okay na to, Hunter. Sige, okay na yan. Okay, palakpakan natin si Papa at saka si Erica. Okay, yun na lang kasama na palakpak. Baby girl. Fresh from Visayas. Bisaya, maligaw doon. Yun do. Ano sa'yo kadihat yan? Palakpakan niyo naman si Papa. Ano pangalan ni Papa? Eric. Ayan, si Papa Eric. Si Papa Eric. Ayan, picture natin si Papa at saka si Eric. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Uy, palakpakan niyo naman si Papa at saka si Erica. Okay na naman, tinatawag ako dito si Mami para po samahan si Erica mag-blow ng kanyang candle. So, Ayan, okay, po yung cake natin. Wala, may candle po yan. Eto na. Yung binigay na candle na 7, yun lang bublo niya. Uy, ba't yan? Teka lang! Wala nga! Wala bang candle talaga? Wala nga. Wala pong kasama. Dito na lang, 7 din. Oo nga, kasi na... Hindi, isa na lang. Isa na lang? Ay, first birthday? Hindi, isa lang. Iyak ka. Iyak ka ng iyak. Wala! Malakas. Sino po yung nang pahiram ng lighter sa akin kinawi ka? Opo, yung may lighter po kanina. Saan po yun? Manang! Pabulog man ti gasol nyo. Nagawin mo sa ni Kuya. Ah? Nagawin ko. Umuwi na. Pinagkait yung lighter. May lighter po kayo? Sino po may lighter? Ayan. Labis. Susunod po, magsigarilyo kayong lahat ha. Mahal sigarilyo. Push Pro. Meron na? Sa clutch pad, teka lang kukunin ko yung lighter. Sige, kunin mo na. Bilisan mo kasi. Ayan. Kilala nyo ba yung partner ko na yun? Artista yun. Yun si Sepulturerong Payaso. Hindi nyo panood yun sa wish ko lang. Panoorin nyo bukas ha. Never. Hi! Di ba ang saya-saya niya? Ayan, okay. Ready ka na, Erica? Yes. Ready ka na? Oo, galing. Sumagot na siya. Okay. Mami, Asa na si Papa? Papa, dito ka? dito po tayo. Papa Eric, dito ka. Ayan. Papa Eric. Ngayon mo na siya mag-wish. Mag-wish ka na ngayon sa kanya. Hindi mo kayo magagawa sa mic. Si Mami muna. Okay. Mama. Para sa iyo, mga Princess Erica. Erica, harap ka kay Mama. Harap ka sa kanya. Sana, maging mabait ka na. Lalo na kay Papa mo. Pasaway sa birthday. At sana, maraming birthday para mabuti at matupad yung pangarap mo. Okay na po yun? Okay, palakpakan niyo naman si Mama. Si Papa naman. Happy birthday, Erica. Tandaan mo, mahal naman ka ni Papa. Sana marami pang birthday darating sa buhay mo at magkaroon ka ng takot sa Diyos. Makinig lagi sa teacher mo dahil medyo pasaway ka. At sa lahat ng pinapangaral sa'yo ni Mama at ni Papa, para yun sa kabutihan mo. Hindi ka pinagsasabihan kung hindi ka namin mahal. Kaya yan ang tandaan mo lagi sa paglaki mo. Doonin mo na magkaroon ka ng takot sa Diyos at patuloy ka maglilingkod sa ating Panginoong Hesus. Yes. Happy birthday. Amen. Sabi ni Daddy, paglaki kailangan may takot sa Diyos. Oo, para paglaki mo, makakita ka ng puon, magtatakbo Magtatakbo ka. ka. Okay.
palakpakan natin si Mama at si Papa. Ready? Count up to 7. So kids, bilang tayo ng 7 and then bilang na meron ang kanyang candle. Ready? Kailangan nyo malakas kids. Ready, go! 1, 2, 4, 5, 6, 7, welcome to the 7th birthday, Erica. Yan, so picture taking po tayo. Ayan, picture taking tayo. Time first. Ayan po ba yung teacher ni Erica? Oo niya. Where's, Asan si Madam? Ma'am, ano pa pangalan ni Ma'am? Ma'am, mawintirahan yung lechon dyan. Wala ano. Ma'am, si Ma'am. Ayan, si Ma'am. Tawagan natin si Madam. Together with Mommy and Daddy. Ayan, hingin natin ng message si Ma'am. Ayan, si teacher. Ayan, si teacher. O, di ba teacher yan? Pare, dalaga pa yan. Asenso ka pa mo dito ha. Paglonin. Dito. Hi, Ma'am! Hi! At teacher pala si Ma'am. Ma'am, may wish po kayo kay Erica? Siyempre, meron. Ayun nga, happy birthday Erica. Yun nga yung sinabi ko kanina, pagbutihin ng pag-aaral at mag-pray para maabot yung pangarap mo sa buhay. At huwag pasaway kay Daddy at Mommy. At lagi pakinggan ng mga teachers. Yun na. Happy birthday ulit. Okay, thank you, Madam. Maraming salamat sa inyo. Picture nga si Madam. O, sige. Nanay, dito po kayo sa gitna para hindi po puro takliran yung napipicturean namin ha. Ayan. Sige na Mami, dito po tayo sa gitna. Ay, si Sir pala. Alright, smile po tayo, Mami and Daddy and teacher. Okay na? Okay na? Okay na. Okay, thank you very much, Ma'am. Okay, meron tayo nakalimutan. Tatawagin natin ngayon si Lolo and Lola from her mother's side and father's side. Andito po sila? Riverside? Mother. Asa si Mother? Oo nga pala. Si Lula! Lula! O, diba si Lula pumapayat? Nagsusumpa yan eh. Ayan. Lula, anong wish mo sa iyong apo? Dito po kayo kasi po magpipeedback yan sa may speaker. Ayan. Ayan, palakpakan niyo naman si Lula. O, walang iiyak, Lola ha. Huwag kang iiyak. Happy birthday, Erica. Magpakabait ka sa mama mo, sa papa mo. Huwag kang pasaway sa lola, ha? Magpakabait ka na. Yan lang. Happy birthday ulit, Erica. Yes. Picture po tayo. Palakpakan niyo naman si Lola. Alright. Happy birthday to you. Ayan, thank you very much kay Lola. Si Lolo, asan si Lolo? Busy. Saan si Lolo? Busy-busyhan. Wala. Absent. Okay, asan po yung mga tito and tita ni Erica? Yes, mga tito and tita, asan? Pwede po natin siya samahan dito, magpa-picture. Asan ang tito? Si tito. Ano pangalan ni tito? Tito po. Ano pangalan ni tito? Papa Eric. Ha? Sa school? Sa school lahat. Ba't di po sila absent? Ayan, dyan. Sino po yun nandyan? Isa lang? Ano po pangalan? Berto! Okay, syempre habang hinihintay natin ng tito, kids, after natin picture natin, maglalaro na kayong lahat, ha? Ayan, magbibigay na kami dito ng prizes and then money. Ayan na, meron nga bang money? Kain mo na. Oo! Muna tayo. Gutom na sila, oh! Masama na tingin sa atin ng mga yan, oh! Ayan, okay, magkakainan na tayo. Ayan, thank you very much kay Erica. Mamaya, pwede na po siyang magpalit ng suot niya para makasali po siya sa games natin mamaya. Alright. Okay, mamaya na tayo maglalaro, partner. Okay. Ngayon, So, bago tayo kumain, mag-prepare muna tayo sa ating food. So, tinatawagan ko po si Pastor again. si Pastor Nick. Ano po pa? Pastor, kala ko nandito po ako sa terrace. Sorry po. Okay, tayo po tayong lahat at ipaprepare po natin yung pagkain natin. Ha? Opo, sana po di maubos yung lechon. Sana po patiran kami ng lechon. Okay, tayo tayong lahat. Walang maingay. Walang maingay! Yung maingay! Hindi kakain. Kamukha ko! Walang maingay. Kaya tayong lahat tumayo, manalangin po tayo para sa pagkain. Dakilang Diyos namin Ama, sa hapon ito, salamat po sa iyong binigay na blessing sa kaarawan po ni Erica.
Lord, narito po ang mga mga bisita at ang mga programa po na napasalo po nitong kanyang kaarawan. Salamat po Panginoon at marami pang pagkapala na darating po sa buhay ni Erika. Ganon din Panginoon, nagpasalamat din po kami ngayong hapon sa mga inihanda po ng pamilyang ito bilang pagpapasalamat. Nawabas-basan mo ito na siya magbigay ng magandang kalusugan ng katawan ng bawat isa na mag-partake, Panginoon. I-bless mo po ang buong family na marami pang mga blessing na darating sa nila at ganoon din po sa mga bisita na siya pong Lord kakain po ngayong hapon sa lahat po na dito ngayon ay mapagpalain mo rin po at nawa i-bless you po ang pagkain ito na siya magbigay ng kalakasan na maraming salamat po sa Panginoon ni Kristo Jesus. Ito po aming dalangin. Amen. Yeah, thank you very much, Pastor. Okay, so pwede na po tayong kumain. Yung mga mami po, andito. May kubi po ba dyan? Pero paano paraan ng ating pagpapakain na mama? Paano po? Yung mga bata dito, dyan lang sila. Oh, mga bata? Yan. Saan po yung mga bata saan po?